Hi guys! Share ko pa sa inyo ngayon ay ang Polo barong. Share ko po sa inyo kung paano gawin ito step by step. Pero bago natin gawin yan, bago pala sa channel ko, please subscribe and paki-pinot mo rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong video. Okay guys, so nang gagawin natin ay lagyan mo natin ng plates yung back bago natin attach yung back yoke. Tapos kabit na natin itong back yoke, sabay na natin para pantay, one shot. Pantay lang siya. So nakabit na natin itong back yoke. Ngayon, i-join shoulder na natin. Kabit na natin yung front. So itong front, naka-plackit na siya. So yung plackit nito, meron ako separate video nito. Pakicheck na lang sa description box or ilagay ko lang sa taas yung link nito. I-join shoulder natin. Ang joint shoulder nito, naka-insert dito sa dalawa. So hindi siya edging guys ha. Ito lang, ganyan. Pagkatas mo nito, ganyan mo siya. Tapos itong isa, ipaliktad mo ganyan. Ito mo siya, ipapasada rito. Dukot ang joint shoulder nito guys. Ayan na siya. Then ganun din sa kabila. Pag joint shoulder mo to guys, yung right side ng front saka right side ng back panel dapat yun ang magkatakip para hindi kayo magkakabaliktad. Then, ito na siya. Yan. Ngayon, next naman natin, kabit na natin yung itong sleeve. Yung sleeve, prick muna natin. Ito pala guys, may front and back nitong sleeve. So, ang himlang sleeve dito, 1 inch. Na-prepare mo na to, nahim na siya, attach na natin dito sa body. Pagkatapos sa body guys, naka right side. Yan, right side siya. Okay, sakto.
Next, aging natin siya. Aging natin yung sleeve. Tapos, side close na natin. Guys, size na edging na natin. Then pasadahan ko na siya ng single needle para maglagay na tayo ng slit sa ilalim. Ito na guys, na side close ko na edging na natin. Then next naman ito, ilagyan ko natin ng slit. Ang slit nito ay 1 inch kasi lapad din no. Guys, lagyan natin slit. Yan slit. Himing na natin. Next is yung collar na. Nilati center nito. Pag nagkabit kayo nito, i-markingan nyo lang ito muna para dyan dadaan yung tahi. Bawasan natin kasi malapad masyado. Ngayon, kaya natin ang gitna nito, center. Importante yan para pares yung lapad nito. Tapos pag nagkabit kayo nito, sa right side. Center na to, tsaka center ng body dapat magkatapat. Okay. Yan na guys, sakabit na natin. So, i-close naman na natin ito ngayon. Tapos, i-close na natin ito. Pagka nag-close kayo nito, yung tahi nyo, ito dapat
sakto lang din doon sa tahi ng pag-attach mo para hindi siya bagsak doon sa ilalim. Yan na po siya ang collar. Yung collar na to guys, yung pagbuo nito, may separate na video ako. Check nyo na lang sa description box or sa lagay ko na lang yung link sa taas para masundan nyo rin kung paano to ina-assemble yung collar. So ito ginawa ko na to, assemble to. Nakaprint na yung plackit, collar, then assemble na lang kasama tong mga manggas. At yun lang po guys, sana'y nakatulong po sa inyo at kung nagustuhan nyo, please like and don't forget to subscribe. Bye!